Hi mga ka-TikTok! Hello friends! Ayan, kain tayo. Meron pala ako ditong ginisang ginisang tawag dito. Sardinas! Ano ba yan? Ginisang sardinas na may sibuyas at kamatis. Ganyan. Kagabi ko pala yan. Kagabi. Tapos meron akong tortang talong. Isang talong lang ito. At alam niyo naman ang talong dito. Malalaki, di ba? Kaya ako siya hiniwa. Tapos, ayun, dalawa na siya. Ayan, di ba? Ang laki. Parang, diba yan siya? Tinorta ko siya. Tapos, ang aking kanin. Yummy, yummy. Thank you, Lord, for the food. Amen. Good appetit! Let's eat! At ako'y naka-drawers ngayon dahil maganda yung panahon. So, yeah. At meron akong lemon water. Yan. Kain tayo. Parang humahaba na ng konti yung buhok ko. Ginipitan ko siya, diba? So, kain tayo ng aking tortang talong. So, this is my tortang talong. Di ba ang laki niya? Mas malaki sa mukha ko. Oh. Kita niyo ba ako? Laki. Okay. Oh. Tapos, ito yung ko. Gagawin kong parang niya. Ketchup. Yung ginisang sardinas. Let's eat. Sarap talaga ng tortang talong. Tapos may sardinas. Yummy, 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 yummy.